Okay, nandito na po sa destination. Nasa beach po tayo ng Pola. Dito nang galing yung polang manok. Ayan, ito po. Ayan, walang katao-tao po sa puso natin. Ayan, ayan po yung beach. Wala na pong bayan. Dahil kami nasa dulo-dulo na. Beach ng Pola. Hanapin na lang natin ang manok na Pola. Kaya lang may nagiinom ang banda ron. Malamang napulutan na. Manok na Pola. Ay, ayun. Nakita ko may manok na inahin, hindi Pola. Dulong-dulo na po tayo ng mundo. Naglagpas po ng bundok ng Tralalala. Makikita po natin ang beach na Pola. Ayan po ang beach na Pola. Napakahabang coastline po. Ang tusawa kayo para ride dito. Walang bayad, gas lang. Ito po ang destination, nakarating na po ang inyong lingkod. Ayan po ang ating hidden destination. Ito po ang Pola. Ang original na pinanggalingan ng manok na Pola. Actually, sa bandang doon po, develop yung mga yan. Resort doon medyo gawa na. Kaya ibayad doon. Dito pa sa may bandang dulo, walang bayad kasi hindi pa po naayos. Pero same dagat, same buhangin, pero walang bayad. So saan ka pa? Dito na. Ito po si Ray Fuentes. Peace World.